Hey guys! Welcome back to my channel! Today's video guys ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng music sa video guys ng Mabilisan. Ituturo ko po sa inyo kung di ba guys, di ba sa YouTube nagsa-search tayo ng mga music, then paano natin ma-download ng Mabilisan. So guys, please keep on watching guys. So sa mga baguhan pa lang dyan, so mag-subscribe na sa aking channel at please click the bell button. So pupunta tayo sa YouTube. Dire-diretso na tayo guys para mabilis lang tayo. So pupunta tayo sa YouTube. Ayan. So i-search natin ang ano bang kanta ang gusto nyo. Ano kaya? Teka lang. Mga trending music. Teka lang. Trending music Tagalog. Okay. So, pipili lang tayo ng isa. Ang dami naman ito. So, ito na lang guys. Yung kay Keikal. So, isang araw. Okay. Ayan. So, guys, i-download lang natin, guys. Pindutin nyo yung share. Share. Tapos, copy link. And then, copy it. Okay. So, tapos na tayo dyan, guys. Tapos, pupunta tayo sa Google Chrome. And then, i-search natin guys ang MP3 juices.ccc. Ito guys, yung first guys. I-search nyo yung MP3 juices.cc. Ayan ang lumabas guys. Yung first na lumabas. I-open nyo yan. And then, dito sa search guys, i-copy paste nyo yung kinapi nyo sa YouTube. And then, search. Ayan. So guys, may makikita kayong download. Ayan. So, nagda-download na siya guys. Ayan. Madali lang guys. Wala lang 1 minuto. So, i-open natin guys sa My Music. I-open natin sa i-open natin sa music. Hanapin natin yung kay Keikal. Ayan, yung isang araw. So, nandiyan na siya guys. Madali lang. So, yan lang guys. Sa mga baguhan pa lang, please subscribe my channel and please click the bell button guys. Thank you po. Salamat po sa lahat. Sa susunod kong vlog guys, please manood kayo at saka mag-subscribe na din kayo guys. Thank you. God bless.